Isa ka bang new affiliate na walang pambili ng products? Naku, hindi ako naniniwalang wala kang pera ha. O sabihin natin wala sigurong budget, kulang yung budget, pero kung meron ka namang pambili ng chichirya, edi wag ka munang kumain ng sandamakmak na chichirya para may pambili ka ng products na ibibenta mo dito sa TikTok. Nakaipong ka na ng 600 followers, nag-apply ka na rin sa TikTok Shop Creator at natanggap na qualified ang iyong account as TikTok affiliate. So ngayon, pwede ka nang mag-start as a TikTok affiliate. Pero ang problema, kulang yung budget mo or wala kang pera na pambili ng products. Nako, simple lang ang solusyon yan. Huwag ka munang kumain ng sandamakmak na chichirya para may pambili ka ng products. Hindi ako naniniwalang wala kang pera. Oo, siguro kulang yung budget, wala sa budget, pero may mga products na very affordable na pwede mong bilhin sa TikTok shop na pwede mo ring i-promote or ibenta. Kagaya na lang nito, ano, itong ballpen na hawak ko. Oo nga pala, needle ballpen ito, diamond ballpen. Ang ganda ng sulat. Parang needle lang talaga siya, hindi siya mataba kagaya ng mga ibang ballpen. Kaya nga, ito yung ginagamit ko lagi kasi medyo hindi kagandahan yung penmanship ko, pero pag ito ang gamit ko, kahit pa paano napapaganda. Ganon. So ako, nung nag-umpisa ako sa TikTok affiliate, ako ang ginawa ko nung mag-umpisa ako dito sa TikTok as affiliate, nag-add ako sa aking showcase nung mga products na may magandang reviews. Pinili ko pa yung mga products na may mga videos ng kapwa nating affiliate. So yun yung in-add ko sa aking showcase. And then bumili na rin ako ng product na very affordable yung price. Pero bago ako bumili ng product sa TikTok shops, ang pinost ko ay yung mga product na meron na ako. Yung mga nabili ko sa kabilang app kasi nag-try akong mag-affiliate sa kabilang app. May mga products na ako doon na nabili. Yun na yung ginawan ko ng video. Tapos, pinost ko dito sa TikTok. Pero hindi ko yun may advice at may isa-suggest na ngayon kasi may nangyari sa akin na yung product sa kabilang app, pinost ko dito sa TikTok shop. Siyempre, naghanap ako ng shop kung saan merong product na ganun. Kaso nga lang, iba yata yung naipadala dun sa buyer kasi may bumili eh. Kaya hindi ko na rin yun ginagawa kung ano yung binili ko sa kabilang app. Natatakot na akong gawa ng video para i-promote ito sa TikTok shop. Okay lang siguro kung ano yung mga products eh hindi naman ganun kamahal or hindi ganun kabigat. Kahit sabihin natin, no, pwede siguro yung tissue kung nabili mo yun sa kabilang app, diaper kung nabili mo sa kabilang app or nabili mo sa grocery store, pwede mong hanapin sa TikTok shop. Kaso nga lang yung mga kitchenware, ganun, lalo na yung mga kaldero. Hindi mo sure kung maganda ba talaga ang quality nung pinili mong shop. Kaya importante, mas maganda, bumili ka ng product para alam mo na rin yung shop na ipopromote mo, yung product na ipopromote mo. Kasi kapag nag-promote ka ng product, pati yung shop, pinopromote mo na rin. Kaya mas maganda kung meron kang 200 pesos, 150, maghanap ka ng product na very affordable sa TikTok shop. Yung product na syempre yung magagamit mo at gagamitin mo. Marami pang mga products na very affordable na pwede mong ibenta at ipromote. Kagaya nito, ito ang hand grip. Alam niyo ba kung magkano ito? 69 pesos lang. Ang kagandahan sa mga gamit na binibenta or pinupromote, kahit isang piraso lang, basta ang importante, alam mo kung paano mo gawa ng maraming video ang isang product, di ba? Creative ka, marami kang idea, yun lang ang problema kapag isa ang product mo. Pero, nakatipid ka naman sa puhunan. Kunti lang yung puhunan na ginamit mo, di ba? Yun, ang kagandahan ng mga gamit. Unlike sa mga fast-moving na products like pagkain, tissue, kapag naubos mo na, wala ka na maipopromote. So, kailangan mong bumili ulit ng product na ipopromote mo. Kaya kung nag-uumpisa ka, kulang yung budget mo, wala kang budget, mas maganda ang bilhin mong ipromote or ibenta yung mga gamit. Damit, kaldero, pinggan, payong, ganon, di ba? Kahit nga isa lang yan, ang importante, magaling ka gumawa ng maraming video para sa isang products. Yun. Basta ang importante, kapag pinasok mo ang TikTok affiliate, may pera ka talaga. Kasi kapag pinasok mo talaga ang TikTok affiliate, kailangan talaga may pera ka. Ang maganda rito, kahit less than 500, pwede ka nang mag-start as TikTok affiliate. Kasi nga syempre, ang TikTok affiliate, isa itong business, kaya kailangan mong mamuhunan. Okay? Basta meron kang 200, 250, 150. Kung may mga binibili kang unnecessary na bagay, edi wag mo munang bilhin. Halimbawa, yung 3-in-1 na kape, magkano yung isang kape? Sabihin mo 15, tapos nagkakape ka 3 times a day. O diba, wag ka munang magkape ng 3 araw. Hindi yung pambili mo sana ng kape, pambili mo na lang ng hand grape, 65 pesos. Pero kung hindi mo bet yung hand grape kasi hindi mo alam kung ano ito, o nga pala, pang-exercise ito ng kamay. Bumili ka ng ballpen. O, may gagamitin ka na sa pagsusulat ng iyong script. May maibibenta ka pa. At marami pang iba. Marami kang makikita sa showcase ko na very affordable na product para ibenta. Yun lang.